Good morning! Ano oras na nakauwi kagabi di? 12? 12 na kami nakauwi guys. 12. 12 o'clock. Hindi na ako nakapag-vlog nung pauwi kami. Tipsy na eh. Pero traffic pa eh no? Bandang ano dito sa Magallanes, traffic pa rin. Ayun. Tapos Guadalupe, Kaloka. May mga ginagawa kasing mga kalsada. Tapos yun, muntik-muntik ka nang malate si Chris. Alas 6 na ako nagising. Tapos sabi ko, quick breakfast lang. Sa bagay, shortened period lang naman nila ngayon. Kaya rebels lang din. Ayun, nakapasok ko na siya. Pinaano ko na lang siya, binigyan ko na lang siya ng pera pambili ng, ng snacks. Kasi maano lang naman din, 12 o'clock nandito na siya, uwi na siya. Ayun, and then pag alis niya, is naka-idlip ulit ako ng, ng 1 hour. Kasi ang Tokyo pa ako. So, it's 9:15. Nag-growl na yung ko guys, yung tiyan ko, gutom na ako. Yun, kaya labas muna kami ni daddy para mag-breakfast siguro sa Chowking na lang. Chowking. Gusto ko ng pancake eh. Or McDo. Sabi ni ni Vania ba yun? Favorite daw namin yung yung McDo. Kasi masarap ang McDo talaga, lalo na yung chicken niya. Kahit na maliit, masarap sa McDo. Sawa na ako sa Jollibee. So, yun. Pero I want din something na may sabaw, mainit. Hindi ko alam kung sa kami dalhin na naman ngayon ang aming mga paa, guys. Ayan, and then pagbalik, tsaka ako magpapak nung sa Shopee, medyo madami-dami ngayon. Kaya kailangan ko makauwi agad. Ayun, good morning! 3 days na yata akong walang, walang vlog na na-upload. Kasi, alam nyo ba, pinutulan kami ng internet nang walang yung PLDT na yan. Late lang ako ng bayad kasi hindi ko makita yung yung bill. Pinutulan agad ako. Kainis, diba? Ang galing maningil, no? Pero kapag ka sa yung bandwidth na ibibigay sa iyo kaloka asar lang. Ay nako, antayin lang natin yung yung fiber. Tawag ba? Fiber ba? Na sinasabi ni President Duterte kahapon sa SONA na mawawabilis ang internet. So yun. Colors. Anyway, ano ba guys, nagdadaldal na naman ako. Natay ko na si Dada, alam nyo naman yan. Grabing mag-prepare. Talo pa yung babae kung anik-anik pang mga sinusuot sa daliri, sa sa liig. Kaloka. Para dyan lang sa rotonde. Tara, sama na lang kayo sa amin guys. Magandasal tayo. Nagutom talaga ako. Uy, na yung pigurap-ngurap mo dyan. Kasi kasamating. Oh. Sabi ko, sir, ready na kami, naka-chef uniform na kami, nasod nga. Tapos sabi, DP, kasi lulutuin lang natin main course. Grabe ka, sir, nakapag-gastos pa ako ng pang-dessert, di naman pa lulutuin. So, DP, lulutuin mo naman, pero individual na yun sa'yo. Huwag na, sir, nakakano ka na. Kaya niluto niya rito yung... Dapat pinalamig mo sa ref. Ayun ko, sir. Tinik mo na naman. Niluto siya ng Hoy, ikaw! Lumalaki ka. Lumalaki saan? Oo, mga braso mo. Tingnan mo. Ay, probe siya mo. Oo. Tuwatawa na mga. Oo. Siguro kayo ka nakain sa school mo. Oo. Oo, sabi na eh. Okay. Jackie, no, hindi kumakain dito eh, no? Sa school pala tayo eh. Umaalis yan, sir. Sabi ko, worried pa naman ako. Kasi Emma, hindi na naman kumakain bago pumasok. Pag kami kaya ni at kami break time, mga nipunta ka kami sa sa to shopping yung yung nikaon kami. Gusto ka din ako nikaon din tanghali yan. Tapos nasa kusina ka pa, good luck naman sa'yo. Tapos kasod mo, ito nasisiraw mo mga pagkaon mo. Tikim ko lang ng tikim. Tapos grabe ka, tikim mo lang ng tikim sa amin. Pero yung linuto nyo, hindi nyo kami pinatikim. Hindi kasi chop suey lang yung linuto namin. Tapos yung chicken na breast, bagati. Cordon bleu? Yan, cordon bleu. Di man masirang yung sa amin, May. Kumakain na sila. Pinakain mo to, Jackie?
Ni Maggie Auntie. Maggie? Ni Kaon sila. Lalaki na din nila, oh. Maggie! Nakuha mo yan sa LBC? Mika. Nakami ka na? Ah, sige. Ayos mo na kami. Galbusal na kayo. Bakit? Di-dessert na nga sila eh. Naglang dito kaya pag hindi talaga, ano, pag hindi ka nagpigil-pigil ng ano mo eh, nasa kusina ka pa naman. Mag-shift ka na ng ano, ng course. Yung nakakagutom. Kain tayo. Choking. Breakfast with my love. Ano? Sakit pa ulo mo? Wala pa sa tulog? Balik na lang tayo. Kain! Ha? Binabaray na. Parang may nagmimina sa ulo ko. Tinry niya ngayon yung ano, yung tea. Yung magugustuhan niya. Sarap mo ito. Masarap. Yan, that's it guys. Paklaran. Baklaran. Na hindi mo mahulugan ng karayom ay ngayon maliwalas at the underneath, the underground. Is there, you see? You see? Can you hear me, mommy? May dumaan pang aeroplano eh. Pasensya na. It's amazing. Dati, You can now see ano? the people. Dati doon sa ilalim na yun, ako di ka makakadaan dyan. Talagang gitna, may ano pa, may nagtitinda pa. Ngayon, maano na eh, parang binibigyan na talaga sila ng mga ano lang, space lang. Kahit dito, oh, dati, hindi mo madaanan yan eh. Ngayon, meron na kahit papaano. Ang nakakapagtaka pa dyan, di ba? Kasi, ginikit na nila, tapos pag nasagi mo yung paninda nila, magagalit. Yung mga Muslim pa naman matatapang, pero hindi ko nila lahat ng mga Muslim. Yung mga bababait din naman akong lumala dito, mga suki. Yung iba kasi nakakatakot talaga sila eh. Kapag kain na nila, kapag nasagi mo kung yung paninda nila. Ayun na, ano problema mo? kapag sinabihan mo naman na, iba yun, yung katulad doon ni Mark, magsisimba kami sa Baclaran, tapos may nakapagpitiw ata si Mark, sabi niya, ano ba yun, ba't sinasagit na pa yung ano, yung paninde, sabi niya, bakit, anong problema mo? Mga ganun, diba? Nakakatakot. Pero ngayon, ano na eh, binibigyan na sila ng ano, mga space. Talagang maano na. Ano ba yan? Tawag? Mahigpit na. Wala na masyado. Tingnan mo may nakakadaan ng truck oh. Dati wala yan. May bisikleta, hindi makadaan dyan. Pag ang grab, dinikta na tumaan ka dyan, yari ka. Pupukpukin mo yung grab ng martilyo. Yan, masakit. Ha? Wala. Sir? May bisita! Hi! Carlita! Hi na, bebe! Uy! Tinatso na naman nakatin. Ay, nahihiya. Hi! Parang di ka na nasanay dito, ah. Ganyan naman siya, magbago, nahihiya eh. Ay, nasabi mo diba, Dog? Ay, na yun, Dog. Pero mamaya, ano naman yan? Nangaaway na naman yan. Mag-inagis sige. Ijik! Ay, nahihiya. Baka siya yun, eh. Cute ng hair. Diyan mo lang, Chen. Kung sa ano, di pa napipick up eh. Hindi kayo. Sa Shopee. Ito na si Chris. Kain ka na? Gutom yung anak ko. Nanginay kami yung rambutan eh. Kain tayo ah. Sarap. Ay, hindi kain. Hindi kain. Nagluto si Inda na ano. Pork steak. Ano pa to? Walang kaninang umaga. Alis na sila. Pupuntahan sila eh. Bye, Carlita! Oh, cute oh. Naka-pink lahat. Wow! May bracelet pa! Para kang si Boo. Wow, may bag pa. Ang cute. Oh my gosh. Bye-bye! Babay ka na. Kiss na muna sa akin. Kiss muna sa akin. Dali. Kiss. Ay! Ang layo naman eh! Wala pa eh! Ayusin mo yung kiss mo. Matagal. Tagal. Ay, wow! Thank you! Ito eh. Bye-bye! Bye-bye! Babay ka na. Flying kiss sa guys. Dali. Flying kiss. Flying kiss ka na. Flying kiss. Flying kiss ka na. Dali na. Babay. Flying kiss. Bye-bye. Flying kiss. Flying kiss. Kiss ka. Kiss ka na.
Oh, cute. Ayaw Cute. mo? Nabulabol niya si Natsu eh. Sabi Natsu, yes, aalis na siya, yes. Hey, cute. Mamaya na lang, babe. Kain tayo. Susok pa din kasi. Bye-bye. Ned! Dadali namin si Scar! Ano pa mag-iisip? Si Natsu din na, sama daw oh. Dadali namin si Scar! Diyan na sa Baklaran, sa office ni dati ni Tita Den mo. Kain tayo, lunch. Lunch, dinner na. Kaloka. Ayun. Mamamadali kami daddy sa sa Mega Mall. Hindi na ako ng saglit lang naman. Ang gagawin niyo doon, mag-date. Magdi-date. Bibili lang ako ng sa printer. Printer ink. Oo, ink. Bagong ink kasi yung dati natin expired na. Yes. Ay, Para, pag may pinapaprint ka doon, parang sa ano mo, parang magkakamali yun. May paganto, hindi buo. kaya kailangan ni Mami ng bagong ink. Parang may ganto, di ba? Dapat kailangan mo buo, pero parang Oo. may... Yes. Kaya kain tayo. Nagluto sa Emma ng ng adobo. Sarap niya partner sa sukang, sasa ba yan? Tokmol. Suka tokmol. Anong suka ba to? Pinakurat. Sabi ko, sarap niyang i-partner to. Ipatest. Kain. Hindi nagre-review ulit sila. Ano nang na-review niyo, Ems? Okay naman, nakakasagot siya. Natatawa si Ate Jackie dahil yung pag sinasabi niya, nasasabi ko kagad yung kung ano yung answer. Very good. Kahit kay Tita Emma. Daddy, halika na! Naabutan pa namin bukas ang mall. Punta kami dyan sa Octagon, guys. Tsaka bibili nung cartridge nung... Dito, refill lang din, de. Cartridge nung message. Sa brother na printer. Ayun. Hindi kasi gumagana to. Nalagyan ni Nene ng ng maling... Ala, kumalat na. Maling ink. Oh. Sa mukha mo na. Hindi, joke lang. Wala pa. Wala pa akong tissue. Yep. Pabagwa na lang namin ng cartridge. Well, Yan kasi. Sabi ko yung plastic mo eh. plastic naman yan. Uwi na kami. Hindi namin nabila ng ng bagong cartridge kasi phase out na daw yung ganung model. So, refill na lang yung pinagawa namin. Hopefully maayos ni daddy yung dito. Yung printer kasi lilinisin pa yung nilinisin doon? Yung printer mismo. Printer na naman maglilinis. Kasi baka may baradong tubo. Tubo. Ano yun naman? Kakawasan. So, ayun. Sana gumana. Kasi 250 each cartridge yung Refill. refill. So, naka 1K din na yun. So, uwi na kami agad at papagastos naman pagkasama ko to eh. Pero daan muna kami sa sa grocery. Bili lang muna ako ng pambaon ni Chris tomorrow. Where? Iba pa. Grocery muna kami, guys. Wala ka. Rice. Pambaon ni baby na Ang sarap mamili, guys. So, lahat ng sangkap sa Korean, Thai, Indian, Indonesian, nandito. Oh my Lord. Singaporean. Aww. Kainis. Pero bumili ako ng few items na magagamit ko. More on Korean. Asan yung asawa ko? Nawalay na. Anak ng patolang yun, Asan na naman yung lalaking yun? Ayun. Alam niyo naman ako, aliw na aliw ako pag sa ganyang section. Talagang tagal ko. Tara. May available pang sawdust. Ilang kilo kaya abutin niya, kuya? Yan. Para sa mga doggies ko. Inabutan na kami ng pagsasara ng SM. Ha? Bakit?
Oh my gosh. Dito na lang sana. Init. Kaya nga. Dito na lang, kuya. Diyan mo na lang. Tapos sa una ka na lang sumakay. Yes. Pero mas magandang ano eh, mamili ng gabi pala. Konti lang tao. Doon lang sa kabila. Tapos ikaw sa unahan na lang. Oh. Alright. O yung ano, balik mo muna. We're home na guys. It's 11:15 na. Joke time. Kami magliligpit ng mga pinamili at talog na sa ano si Jara sa Serna. Sabi binili ng daddy, puro noodles na. Kasi pag nag-aaway kami, gutom siya eh. Sabi niya, okay lang ba mag-stack ako nito? Kasi pag nag-aaway tayo, nagutom ako eh. Nagpasiguro na nga ng ano eh. Pagkain niya eh. Tapos, hindi na pa inaano, ang dami oh. Ano yan? Hey! Sasabihin ka? I expect you to feed on this. I feel ayaw yung kainin. I'm just hoping. Good night na kami guys. I'm so tired na. Gusto ko nang matulog na eh. Bye! See you tomorrow. Bye-bye din. How about you? Maggie? Wala yata exposure ngayon ng mga doggies ah. Good night, Conan. Maggie! Ka naman inaano eh. Good night, Tippy boy. Good night, Gutin. Ito yung mga blood ni Maggie oh. Yun oh. Hindi ko naman nalagyan diaper. Ay, ano ka ba? Ito, nagmimeme lang naman mga bebe mo eh. Ay! Shhh! Pag... Eh, inaano niya kasi yung boto baka ano yun, kurot. Sige, Mimi. Haul ko lang pala guys yung ano, mga pinamili namin. Yung mga Korean product na binili ko para makapagluto ako ng mga Korean dishes din. Konti pala, mag-iipon ako, promise. Kasi nga sabi ko doon sa isang vlog is, pinapanood ko isang Samgyong longest. Ang sarap ng mga luto niya. So, yun. First is itong rice wine. Yun. Yun. Asan pa yung iba dati? Sinalaksak yan eh, no? Yung bagger na yun. Ano pa? Ano pa yun? Kasi na yung mga Korean, ano ko? Korean turbines. Korean, tapos honey. Ayan. Pang ano pa? Pang juice. Honey daw. Honey. Sige, lagyan natin dyan yung honey. Baka maalat. Diyan ka lang. Ito mo. Sa atin to. Yeah. Ibigilin natin kagabi. Tapos, ang nakaka-excite is yung sodas. Nakabili ako ng sodas, 3 kilo. Yung matong yakot na, baby. Yung bacon. Ito, di guys. Ang daming sodas. Oh my God! Matutuwa na ito mga doggies. 3 kilo, oh. Ano lang siya, 35 ang kilo niya. So, inabot siya ng 136 lang. 0.22. Di ba, bongga? Ang dami, oh. Tuwan-tuwa niyang bukas sa mga aso. Hindi ko na pabibilin si Jackie bukas ng ano, pagkain. Mozzarella. Laki ng mozzarella. Gagawa ko ng mozzarella stick eh. Ayun. Kasi yung kinakain namin sa ano, sa pinupunta namin, yung parang atomic bomb ba yun? Dynamite. Tapos pagka ahang-ahang, yun ako nag-enjoy. Sabi ko mozzarella na lang. And then yun, kimchi. Mas mura to. Mas mura yung price nito kasi dun sa nakagarapon. And then, sandobu. Tofu ng Korea. Malambot yan eh. Masarap. What else? Kasi na yung mga paste. Diba? Maggie! Hindi naman inaano eh.
Ay, doon pala sa ano. Asa na yun, di? Wala mga ano to, cold cuts, te. Salmon belly. Pang ano ko, pang sabaw. Siligang sa miso. Asan yung sa ano? Ayun. Sa isang box. Bumila ako ng mint. Ang tsaa. And then, more ano ni daddy. More tawag dito? Noodles. Chocolate. Skittles. Tapos, yung pang ano, dried tom yum herbs. And then, thyme leaf. Tapos ito, Korean radish. Yay! Gagawa ko ng ano, bukas. Korean dish. Ah, jalapeno mo. Hindi talaga ito nawawala ng jalapeno. Yeah, baby. Yeah, baby. Musiko mo. Sa freezer yan. Insert it. And then, ito. Yun. Hot red pepper paste. Tapos yung soybean paste. Ayun yung gagawin ko bukas, guys. You know. Yummers. Gochujang. Grabe ang anghang na ito. Kaiksoy! Sarap-sarap. And then, sa mga nagtatanong pala, yung pangkilay ko, is ayun, pumunta ako sa Etude House. Number 3 pala, guys. Ayan. Yung pencil. Drawing eyebrow. Nakikita nyo ba? Yung number 3. Tapos, bumila ako netong ano, Wonder Pore. Ayan, yung try ko to. 10 in 1 na Ultra Pore Solution. Ayan, meron ako nung ano nung so, bali kompleto na yung ano ko, Wonder Pore. So, para sa mga pores natin na nagsusubigaw. Pampaliit ng pores. So, yun lang. Bye ulit. See you tomorrow.